Good morning guys, I'm back, your Tito Ronald. Ang ating topic ngayon ay tungkol sa addition of three fractions and addition and subtraction of three fractions. Ito ay ang message na na-receive ko from Jason. Dear Tito Ronald, paano po mag-add ng three fractions at paano din po mag-add ng two fractions at paano ito i-subtract? Okay, Jason, magbibigay ako ng dalawang example para malinawan mo, okay? Take note mo, Jason. Ang unang tanong ni Jason ay adding of three fractions. Example ng adding of three fractions. Number 1 example. 1/3 plus 1/4 plus 1/2. Okay, yan yung three fractions. Jason, okay? Ang una mong gagawin, ibababa mo tong 1/3 plus 1/4 dito. Ihuli natin tong 1/2, okay? Ngayon, ang susunod mong gagawin, Jason, ay gagamitin mo yung butterfly method. Example, 1 times 4 equals 4 plus 1 times 3 equals 3. Fraction bar. Susunod na gagawin mo, i-multiply mo yung 3 times 4 equals 12. Okay? Ulitin ko. I-multiply mo ito diagonally using butterfly method. Itong 1/3 at 1/4, ibababa mo rito. 1 times 4 equals 4. 1 times 3 equals 3. 3 times 4 equals 12. Yun ang unang mong gagawin bago mo i-add itong 1/2. Then, ipa-plus mo ngayon ang 4 plus 3 equals 7. Fraction bar. Then, ikakopy mo yung denominator na 12 dito sa ilalim ni 7 na numerator. Ngayon, i-add na natin yung 1/2 dito. Okay, malinaw, Jason. Then, gagamitin uli natin yung butterfly method. I-multiply natin diagonally. Okay, start tayo dito sa 7 times 2. 7 times 2 equals 14 plus fraction bar 1 times 12 equals 12.
Okay, ganito. 7 times 2 equals 14. 1 times 12 equals 12. Then, para magkaroon ng denominator, 12 times 2 equals 24. Then, kukunin natin ang sagot sa final. 14 plus 12 equals 26. Okay? Tapos, itong 24 na denominator ay ibababa mo lang dito, Jason, okay? Ngayon, mapapansin mo na ito ay parehong even number, si 26 at 24. So, dapat natin yan i-simplify. Ang GCF niyan, hanapin natin yung GCF. Ang GCF ni 26 at 24 ay 2. Itong 2, lagay natin dito. So, 26 divided by 2 is equal to 13. Twenty-four divided by 2 is equal to 12. So, hindi pa to ang final answer. Kasi mapapansin mo na si 13 over 12 ay improper fraction. Na kapag improper fraction, i-convert natin ito into mixed number at gagamitin natin yung long division at i-divide natin ito manually para makuha natin yung final answer. So 13 divided by 12 13 divided by 12 is equal to 1. 1 times 12 is equal to 12. So 13 minus 12 is equal to 1. So, si 13 over 12 ay improper fraction. Kailangan natin itong i-convert into mixed number para makuha natin yung final answer. So, meron tayo ditong 1 na quotient, 13 and 12 na dividend, 1 na remainder, at 12 na divisor. So, ilalagay na natin yung sagot na quotient dito. Fraction bar. At si remainder, ilalagay natin dito. Si quotient, nilagay natin dito para magsilbi siyang whole number. Si remainder, lalagay natin sa ibabaw dito ng fraction natin para magsilbi siyang numerator. At si 12 na divisor ay ilalagay natin dito sa ilalim ni 1 na numerator para magsilbi siyang denominator. So, meron na tayong mixed number na
1 and 1 over 12. Yan ay mixed number and proper fraction. Kaya, ang sagot sa 1 over 3 plus 1 over 4 plus 1 over 2 ay 1 and 1 over 12. So this is the final answer. Okay? Nakuha mo, Jason. Next, yung sunod na tanong mo ay addition ng 3 fraction, addition and subtraction of 3 fraction. I-add natin yung dalawang fraction at tapos isusubtract natin. Okay, yun ang ikalawang tanong mo. Okay? Okay, number 2 na tanong mo. Magbibigay ako ng example. 1 over 3 plus 1 over 4 minus 1 over 5. Ayan ang isa-solve natin. So, ang una mong gagawin, Jason, ay ibababa mo itong 1 over 3 plus 1 over 4 dito. Okay. Ngayon, imumultiply natin yan diagonally by using butterfly method. 1 times 4 equals 4. Okay. 1 times 3 is equal to 3. Fraction bar. Then, susunod mong gagawin, imumultiply mo sa 3 times 4 equals 12. Next, ipa-plus mo ngayon si numerator na 4 at 3. 4 plus 3 is equal to 7. Fraction bar. Ngayon, si denominator na 12 ay kakapin mo lang dito. Ngayon, ang tanong mo ay i-add natin yung dalawang fraction at tapos isusubtract natin ang susunod na fraction. So ngayon, isusubtract mo na itong 1 over 5 dito. Okay. Ayan na. Ngayon, gagamitin mo uli yung butterfly method. I-multiply mo ulit ito diagonally. 7 times 5 is equal to 35. Tapos, 1 times 12 is equal to 12. Okay? Fraction bar. Kopyahin mo to dito minus.
Then, susunod mong gagawin, 12 times 5 is equal to 60. Okay? Ngayon, si 35 na numerator at 12 na numerator, i-less mo si 35 kay 12. 35 minus 12 is equal to 23. Okay? Fraction bar. Ngayon, si 60 na denominator ay ilalagay natin dito sa ilalim. Okay? Ngayon, mapapansin mo, ito ay si 23 over 60. 23 ay odd number. Si 60 ay even number. So, hindi na natin yan kailangan i-simplify. Dahil yan ang final answer. So, ang final answer natin ay 23 over 60. So, ang sagot ni 1 over 3 plus 1 over 4 minus 1 over 5 ay 23 over 60. Okay? Sana natutunan mo ito, Jason. Yung dalawang tanong mo na addition of 3 fraction at addition and subtraction of 3 fraction din. Okay, ito na yung dalawang example na ibinigay ko sa iyo. Sana pag-aralan mo maigi, okay? So, hanggang dito na lamang tayo. Huwag niyong kalimutang i-like, i-subscribe, at i-hit ang notification bell at select all sa ilalim ng video ito para ma-update kayo sa mga susunod pang mga math video natin. Okay? Thank you for watching. Have a great day. Bye.